mga kagala. Dito tayo sa Antipolo, magpapa PMS ng sasakyan. Scooter, Kimco. Pucha, nakalabas yung belt to. Agimat party list to. Pucha. Parang gusto, puta nakalabas oh, walang cover. Ang laki. Parang X-Max na ano yung likod eh.
What's up mga kagala? Ayun, tapos na rin i-PMS. Inabot rin halos ng 5 oras. 8:30 kasi ako pumunta dun eh. Bali, natapos mga 1:30 na. Pero goods na rin kasi tumahimik naman yung tunog ng makina. Yun lang.